Ayan, welcome back to our channel. Ngayon ay ituturo namin sa inyo kung paano magsulat ng word CVC pattern. Okay, nakikita nyo dito. A, E, I, O, U. Very good. Tab. Tab. O, alin dyan? Nakukunin mo para sulatan mo ng tab. Tab. Okay, basahin mo nga. Tab. Tab. Lakas mo. Tab. Okay, correct. Lagay mo na doon. Balik mo. Kasunod na word ay 10. Number 10. 10. Te. 10. 10. Okay, very good. Read it. Basahin mo. 10. 10. Next. Win. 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 Bakit mahaba yan? Yep, you can erase that. Okay, win. Balikin na dito. Kasunod. Top. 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 I'm on the top. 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 App. Bulan kita. Up. T. Up. Ang nasa gitna ay O. Ang nasa gitna ay O. Anong letter yon pag ang sound ko ay P? Alright. Say top. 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 Okay, next. In English, on. Bun. O. Bun. O. Oh. Bun. O. Diba? Ang B. Okay. Layo naman ng agwat. Ayan. So, arrange it properly. Arrange that properly. Like it was before. That one. Yan. So, as you can see here, we formed CVC words like tab, 10, win, top, bun. Okay. Palakpakan. Ang galing. Okay, next set of words. Erase that first. Erase, erase, erase. Erase that all. Erase. Mag-wash ka na lang ng hand mo. Hindi tayo nakapag-ano pala ng tissue. Ng eraser. Okay, faster.
Move faster, faster, faster. Okay. Okay. Lahat, erasin mo muna. Please erase it all. Move faster. Come on, come on, come on. Come on, move fast. Hold the lower hand. Okay. Next. Okay. Alright, next, last one. Erase, erase. Erase, erase. Okay, another set. Man. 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 Oops, parang hindi nasagad yung iyong pagkakasulat. Di na pantay. Oh, go. Okay, man. Say it. Man. Next one. Ben. Ben. Big letter B. Big letter B. How will you write big letter B? Malaki. Malaking titik. Mali. Kasi name yan, Ben. Ben. Hindi, lagyan mo lang siya ng isang curve. Oo, di ba? Pag big letter B, dalawang pagkabuntis yan. Di ba B? Oh, hindi. You don't know letter B? Okay. Pero, lalagyan mo pa dito ng B. Ng ano, sa pang curve. Oh, hindi. Ganito. Oo, it's mo rin, di ba? Kasi yan ay name. Pag name ng person, big letter ang start. Okay? What is it? Another. Oh, scene. Scene. Malayo namang maigi. Bakit hindi gaanong S yun? Sagad mo sa ano? Okay. Scene. Next. Bon. On. Malaki. No? Pakibilisan. Natutuyo na ang whiteboard marker. Bon. Ay, hindi sagad sa ano. Hindi sagad doon sa guhit. Okay. Come on. Alright. Bon. Next. Yan. Okay. Ton. Oh, kasi English, diba? Okay, tapos ayan na yung and then Okay. Alright. Oh, ayos ng hanay dito. Okay, ayan po ang nabuong word na CVC pattern ng aking chikiting. Basahin nga natin. Let's read. Man. Ben. Sin. Bon. Tun. In English, ton. Alright, very good. So from here, mga mommies, teachers, na-enhance po ang skill ng inyong anak para sa spelling, writing, listening, and also reading. So, 4 na skills. 4 na knowledge and skills. Habang kayo sa sound out or nagbibigkas ng word, sinusulat ng bata. Katapos, ayun,
babasahin niya. Habang sinusulat niya, nakikinig siya. O, na-enhance yung listening skill. Okay. Sa mga magtatanong po kung paano ko ginawa ang flashcard, so, lalagay ko na lang po sa baba, sa description. Okay? So, bye! Please subscribe!